Malashiki, may meet tayo. Then pupunta kami ng Urdaneta para i-meet yung mga ibang motovloggers. Bumok na tayo. Grabe, ang lakas. Sabi pala ang kuha na ito si Pops Red. Try natin makisabay. Bubuhinan kami ng mga to eh. So ayun nga, nawala ko ng LTO. Ginuhinan kami. Hey! So, what's up sa inyo guys? So, good morning ulit sa inyo. Galing pa ako ng school. Pumasok pa ako. Ngayon, punta tayong Malashiki, may meet tayo. Yan, so i-meet na natin ngayon si Rev Motovlog. Yan. Yan na yung meet up namin. Mamimit ko na siya ngayon. From San Carlos din pala siya, pero ngayon lang kami magkikita. Then pupunta kami ng Urdaneta para i-meet yung mga ibang motovloggers. Yan, sila Beshika Vlogs, sila Chris Roms Motovlogs. Yan, so nandun na ata sila ngayon. So pasensya na kayo Pops, kasi alam nyo naman, pumasok pa ako. Yan, so pasensya na sa inyo. Pasensya na rin kay Rev Motovlogs kung late ako. So sana madami pang makapunta. Madami pang makapunta ang mga ibang motovloggers. Gaya last week, kasi last week guys, may meet up na sila. Nagkaroon na sila ng meet up. Hindi ako nakasama kasi yun yung rides namin sa La Union. Yan, so timing pa, sumakto. Kaya sayang, ang dami nila nun guys. Nandun sila Lakwaterong Cowboy, sila Jet Marco Motovlogs. Yan, so ewan kung makakapunta sila ngayon. Sana makapunta sila para ma-meet ko naman sila. So makikita ko na ulit ngayon si Downshift Vinci ng Pangasinan. Yan, yung naka RC200, si Beshika Vlogs. Update ko na lang ulit kayo mamaya guys pag nandun na ako, pagkasama ko na si Rev Motovlog. Yan, so balikan ko kayo guys. A few moments later. Yan, so kasama ko na si Pops Rev. Yan, yan naman yung pipe niya, limaw. Naalala ko yung dadaanan sa ano natin, shortcut, pero puro buhangin, puro mabato. Dito na lang tayo. Sige, kahit saan. O sige, Villases na lang. Bumumba pa eh.
Bomba. So, bawakbak na kami. Gaya pala yung riding position ng NS150 nya, oh. Nakasalubsob siya eh. So dito na daw kami dadaan sa may Villasis. So pupunta na kami ng Urdaneta. Papak na tayo. Ay. Grabe, ang lakas. Grabe pala ako na ito si Pops Rev. Try natin makisabay. Lakas. A few inches later. Ayan, so nandito na tayo ngayon sa Petron dito sa Urdaneta. Ayan, so hintayin lang namin si Beshika Vlogs at Chris Roms Moto Vlogs. Ewan kung sino pang mga kasama nila. Ayan, so ayun na yung dalawa. Yan na, yung Township Vinci ng Pangasinan. Yeah. So punta na tayo doon. Yan si Beshika Vlogs with this KTM RC200, kay Chris Roms Moto Vlogs, tsaka si Rev Moto Vlogs. Yan, so game na kami. Yeah. Pops, Raider Prince. Rider Prince. Yeah. Oh, ito yung rider na nahuli. Oo, ito yung nahuli ng LTO. Binalas. Minalas lang. Ang lupit ko ng ganyang rider, oh. Kung parang mas mahal na po yung motor niya kaysa sa motor ko. Yan, picture daw muna kami. Yan, kung natatandaan nyo, si Beshika Vlogs, siya yung na-meet ko sa Helmet Industria. Yan, yung naka RC200. So ngayon, nag-meet ulit kami. So ngayon lang kami mag-meet ni Chris Roms Moto Vlogs, din si Rev Moto Vlogs. Napakaangas pa ng helmet niya. KYT NFR. Yan, so game na kami. Ayos yung mga big bike na to. Yan naman yung gulong niya, no. Grabe, oh, ang laki ng gulong. Yan. Ha? Kaya nga eh. Grabe, oh, naka big bike. Ang laki ng gulong eh. Yan, si Chris Roms Moto Vlogs, si Beshika Vlogs, then si Rev Moto Vlogs. Yan, so subscribe kayo sa kanila, guys. Nasa description na yung link ng channel nila. Yan. Grabe, oh, tingnan nyo naman yung KTM nya sa limaw. Tara, tara.
ginuhitan kami ng mga to eh. Oo, ewan kung saan kami pupunta ngayon. I think sa Manawag ata. Pero kakain muna siguro kami kasi anong oras na. Punta kami ng Manawag kasi nandun daw ngayon si Colonel Busita. Yan, so may seminar na mangyayari doon. Yan, so pupunta kami. Ganda ng daan doon ah. Bibilis ng dalawa oh. Bibilis ng motor nila eh. Lalakas pa ng mga tambutso nila. Walang binatbat yung kalkal ko. Oo nga pala guys, nahuli ako nung Wednesday. Nahuli ako ng LTO. Yan, so ang So ayun nga, nahuli ako ng LTO. Ginuhitan kami. So ayun nga guys, nahuli ako ng LTO. So ang tinira sa akin is yung headlight ko. Yan, kasi naka-projector ako guys. Yan, then may blinker. Kaya yun yung tinikit sa akin. Kaya sa mga may balak mag projector dyan guys, yan, may idea na kayo na bawal yun sa LTO. So ang daming violation nitong motor ko guys. Pero yun lang yung tinikit sa akin. So hindi ko pa natutubos yung lisensya ko hanggang ngayon guys. Wala pa kasi akong pambayad. Ang multa ko is 5K. Ang laki. Kaya hindi ko pa natutubos yung lisensya ko. Hanggang ngayon nandito pa rin yung resibo. Siguro bukas yan, baka makuha ko na yon. Kahit saan, Pops? Huwag sana mahulog tong camera ko guys. Nahuhulog na. Oh my God.
Huwag naman sana ngayon. Oh, dami. Ang dami nila. Ang luwang talaga ng daan dito sa Urdaneta. So sa Jollibee siguro kami kakain na ito. Ayan, so nandito na kami sa Jollibee guys. So kakain mo daw muna kami. Nagmukhang kating yung mga motor na. Bilis ang biyahe natin. Ang bilis ang biyahe natin. Ako na tawa no. Makdo. Babagalan ko mas. Gumuguhit yung RC200 eh. Ha? Gumuguhit. Akala ko nga guguhitan tayo nung na. Yung mga naka-big bike. So kain muna kami dito guys. Yan, so tapos na kami kumain guys. Yan, so nadagdagan kami si Sir Jonathan na naka-Duke 390. Tingnan nyo naman. Yan, so pupunta na kami ngayon sa Manawag guys. So natatanggal na tong camera ko guys, baka mahuhulog to sa daan. Oh, hell no! Nakakatakot. Mga naka KTM. Si Pops Beshka Vlogs. Then si Sir Jonathan with this Duke 390. Okay, let's go. Huwag sanang mahulog tong camera ko. Yun na. Umpisa na agad nila. Tayo sa camera guys. So, tanggalin ko muna itong camera ko. Tanggalin ko muna itong camera ko guys. Then sunod na lang ako. Yun na, matatanggal na. So sunod na lang tayo. Diretso lang naman yan. A few moments later. Yan, so nandito na kami sa Manawag guys. Yan, so tingnan nyo naman, ang daming mga riders. Yan, so pasensya na kayo na guys kasi may nakaproblema ako sa chin mount ko. Kaya nga eh. Grabe, baka
baka mahulog yung camera ko kaya tinanggal ko na lang guys. Sayang hindi na video yung pagbakbak namin. Yan na naman guys, may RPS din dito. So ayan si Chris Roms Motovlogs, yan si Rev Motovlogs, yan si Sir Jonathan na naka What's up mga pare ko? yan, so subscribe guys sa kanila. Yan si Sir Jonathan. Si Beshika Vlogs na naka RC200. Kaya yung mga KTM nila. May registration yan. So update ko na lang ulit kayo mamaya guys. Taas ang kamay ng may anak. Taas. Almost 90%. Baba. Taas ang kamay ng binata. Yan. Lahat ng tumaas ang kamay, sila ang may karapatan na maging kaskasero. Assignment of PNP Highway Patrol Group. Why? Noong ako po ay na-assign sa PNP Highway Patrol Group, doon ko nakita na libo-libong Pilipino ang namamatay sa pagmumotorsiklo bawat taon. Libo-libo. Doon ko rin nakita na walang programa ang gobyerno para hadlangan ito. Balis na kami guys. Yan, so hindi na kami nakapasok kasi solo riders lang kami. Ang pinapapasok lang nila ata is yung group, yung mga naka-vest yan. So wala kasi kami vest kaya pang solo lang kami. So nakinig lang kami ng konti guys sa mga paliwanag ni Sir Nagbisita. So yan, magsasalita sa ngayon. So tatambay muna kami dyan ngayon sa coffee shop. Hintayin namin si Jerome TV. Yan, then pupunta kami sa shop ni Boss Helmet Industria. Yan, so titingin daw ng vlog si Fox Rev Motovlogs. Yan. Yan sila guys. Yeah, Beshika! Beshika Motovlogs. So, subscribe kayo sa kanya guys. Yan, yun si Chris Roms Motovlogs. Tapos si Rev Motovlogs. So, balitaan ko na lang ulit kayo mamaya guys. A few moments later. Yan, so nandito kami ngayon sa Cassis Restaurant guys. Yan, so tambay-tambay muna kami dito. Hinihintay namin si Jerome TV. Then, ewan kung saan na kami pupunta. Kung sa shop ba ni Boss Helmet Industria sa Ordaneta or sa Kalasyaw na lang sa
Wiltec, and KTM. Yan. So, siguro guys, dito ko natatapusin tong vlog na to kasi hindi naman na ako makakapag-vlog guys kasi sira yung kim mount ko. Yan, so sayang hindi na marirecord yung mga bakbakan namin. Yan, si Beshika Vlogs nga pala guys. Yan, so maraming salamat ulit sa panonood guys. So maraming salamat din sa kanila. Yan, kay Ref Moto Vlogs, kay Beshika Vlogs, kay Chris Rooms Moto Vlogs, then kay Sir Jonathan. Yan. So maraming salamat ulit guys. Yan, sana patuloy nyo akong suportahan. Yan, so kung hindi pa kayo nakaka-subscribe guys, subscribe na kayo. Then i-like nyo na rin yung page ko sa Facebook. Then i-follow nyo na rin ako sa Instagram. So nandiyan na sa description yung link. Yan, so maraming salamat ulit sa suporta nyo guys. Then maraming salamat sa panonood. Ride safe always guys. Peace out.